Pastor Facundo ay isang misyonero at minsan ay sugo upang mangaral sa baryo. Sa kanyang pagbabahagi, kung minsan siya'y nababato, hindi siya humihinto kahit mga tao ay pilosopo. Sa kanyang pangangaral, maraming tao ang nagbago, naalis masamang ugali, pati ang masamang bisyo. Marami ring mga nagre-reklamo, mga panatikong relihiyoso. Ayaw nila ang ebanghelyo, gusto ay turo ng tao. Salamat at may pastor na katulad mo, nagtitiis, nagtitiyaga sa mga tao. At kahit walang sweldo, pag-ibig niya sa Diyos di nagbabago. Bihira ang makagagawa ng ginagawa mo. Sa awitin kong ito, sana'y ating isa puso, ng pastor ay regalo, kaloob ni Jesucristo. Iniwan ang mahal sa buhay, talagang nagsakripisyo, kaya't ako ay saludo sa buhay ni Pastor Facundo. Salamat at may pastor na katulad mo, nagtitiis, nagtitiyaga sa mga tao. At kahit walang sweldo, pag-ibig niya sa Diyos di nagbabago. Bihira ang makagagawa ng ginagawa mo. Salamat at may pastor